Sayong kaganda ang loob mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa'yo at ibig sa akin linisin mo sana ang aking tarunghan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong awiin ayon din sa iyong pag sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipag ng Espiritu Santo, naway sumayin niyong lahat at sumaiyo Mga kapatid, tinipon tayo bilang mga kaanib na angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong na papatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa iyong pagmamahal na aming maaasahan, nagiging dalisay at matibay ang iyong sambayanan. Hindi ito makaiiral kapag hindi mo pinatnubayan. Kaya't sa pagsubaybay mo, lagi mo kaming pangasiwaan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na labis na kinalulugda ng hari pagkat matapang siyang makapangyarihan at pinapatnubayan ng Panginoon. Kaya laging matagumpay ang Syria. Ngunit siya ay ketongin. Siya ay sinaam. Minsan, ang mga taga-Syria ay nakabihag ng isang babaeng Israelita. Ginawa nila itong katulong ng asawa ni Naam. Sinabi nito sa kanyang Panginoon, Kung ang asawa ninyo ay lalapit sa propeta sa Samaria, tiyak na gagaling siya. Ang sinabi ng Israelita ay sinabi ng babae kay Naam. Nagpunta naman ito sa hari at ibinalita ang sinabi ng utusan ng kanyang asawa. Sinabi naman ng hari, pumunta ka at pagdadalhin kita ng sulat sa hari ng Israel. At lumakad nga si Naam. May dala siyang tatlongpong libong putol na pilak, anim na libong pirasong ginto, at sampung magagarang kasuotan. Dala rin niya ang sulat para sa hari ng Israel. Anang sulat. Mahal na haring huram, ang, ang may dala nito ay sinaam na aking lingkod. Ipinakikiusap kong pagalingin mo ang kanyang ketong. Nang mabasa ito ng hari ng Israel, ginahak niya ang kanyang kasuotan at sinabi, ako ba'y Diyos na maaring pumatay at bumuhay? Bakit sa akin niya pinapunta ang taong ito para pagalingin sa kanyang sakit? Baka naman humanap lang siya ng dahilan para magdigmaan kami. Nang mabalitaan ni Eliseo ang ginawa ng hari, ipinasabi niya bakit ninyo gagahakin ang inyong kasuotan? Sa akin ninyo siya papuntahin para manaman nilang may isang propeta rito sa Israel. Ipinasabi nga ni Haring Horam kay Naam na ang hanapin nitoy si Eliseo. Kaya sumakay ito sa kanyang karwahe at nagpunta kay Eliseo kasama ang marami niyang kawal na kabayuhan. Ipinasabi sa kanya ni Eliseo, pumunta ka sa Ilog Hordan, lumubog ka ng pitong beses at mananauli sa dati ang iyong katawan. Gagaling ang iyong ketong. Nang marinig ang sinabi ni Eliseo, nagalit si Naam at patabog na umalis Sinabi niya, Akala ko po na may sasalubungin niya ako. Tatayo siya ng tuwid. Tatawagan ng Diyos niyang Panginoon sa ilog Hordan. At itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako'y gumaling. Bakit doon pa niya ako pasisisirin? Bakit hindi sa alinman sa mga ilog ng Damasco? tulad ng abana at ng farfar. Hindi ba't malinis iyon kaysa alinmang tubig sa Israel? Siguro na may mas madali akong gagaling kung doon ako maliligo. At galit na galit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang mga katulong at sinabi, Panginoon, hindi ba't gagawin ninyo kahit mahirap pa riyan ang ipagawa sa inyo ng propeta? Gaano pa iyang pinaguhugas lang kayo para luminis? Kaya nang mapag isip, -isip ito ni Naam, lumusong siya ng ilog Hordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo, na nauli sa dati ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat, tulad ng balat ng sanggol. Si Naam at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, Ngayon inapatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Kung paanong yaong batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananabig ako sa Diyos, Diyos na buhay, walang iba kailan kaya maaring sa harap mo ay sumamba aking kinasasabikan ang diyos na nabubuhay ang totoo at ang liwanag buhat sa iyo ay pakamtan upang sa siyon ay mabalik sa bundok mong dakong banal sa bundok mong pinagpala at sa tem sa templo mong tirahan aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang sa aking iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos. Buong lugod na awit ako sa Diyos, na aking Diyos. Aking kinasasabikan, ang Diyos na nabubuhay. Magsitayo na po ang lahat. Natuturi kami sa iyo, Panginoong Heso Kristo. nago pori amisayo panto jesus christo mo massa accusas deus natitiva la dang lus ssolitong sa Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating si Jesus sa Nazareth, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaing balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong taot kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta sa Elias kundi sa isang babaing balo sa Sarepta sa lupain ng Sidon sa dinami-dami ng mga ketongin sa Israel noong kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila. Sinaaman pang taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga ng na marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa tuluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit, dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay lunes ng ikatlong linggo ng ating pong apat na pong araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay. At nawa, simulan natin ng linggong ito ng may positibong pananaw, positibong pag-iisip o yung mindset natin. No? Kung nakalipas na yung mga ilang araw, ngayon ay nagsisimula tayo sa panibagong linggo baunin natin lagi yung mas uh, makakatulong sa atin sa pagtahak natin, sa paglalakbay natin, doon sa pinapangarap natin na marating. Kadalasan po, marami tayong sinisisim mga tao kung bakit hindi tayo nakakarating sa gusto natin. Kung bakit hindi tayo umaasenso, kung bakit hindi tayo yumayaman, o oh, hindi tayo nakakarating sa pangarap nating napuntahan dahil lamang sa iniisip natin lagi kung ano ang gusto ng mga tao na nina inaasahan nila sa atin. Pag ganon tayo ng ganon, wala talaga tayong mararating. Wala kang ibang dapat sisihin kundi ang sarili mo dahil ikaw pa rin ang nagdidesisyon. Kaya nga ngayon, pinapaalala sa atin ng Pong Jesus sa Sareno na mismong siya, nakaranas siya ng rejection. Mismong siya ay kinwestyon ng mga mismong kababayan niya. Tagabaryo o taga no, kung saan siya lumaki. Pero dito, sinabi nga dahil naranasan ni Kristo, walang propeta ang tinatanggap sa kanyang sariling bayan dahil lamang sa mga biases o kaya naman mga yung panguhusga nila o hindi nila matanggap na mayroong isang tao na hindi inaasahang magigim magaling o mas magaling sa kanila. Kaya dito, nawa mas makita natin no, yung naging pagkilos o reaksyon ni Jesus. Sa diapong kapag merong kang ginagawa, merong kang sinasabi, hindi lahat ng tao magkakagusto dyan. Hindi lahat ng tao, kahit tama ka, kahit mabuti ang iyong sinasabi, may mga taong hindi makakatanggap niyan na mas mabuti ang iyong sinabi o ang inyong opinyon kesa sa kanila. Kaya nga umaabot sa punto no sa sa panahon natin ngayon, yung mga lingguwahe natin ay gagawa at gagawa sila ng mga pangbabas. Gagawa sila ng kung ano anong mga komento para lamang patunayan na sila yung mas tama, sila yung mas magaling, sila yung mas may magandang opinyon. Eh lahat naman tayo may kalayaan para dyan. At tandaan mo po, kapag nag-post ka, kapag gumawa ka, in public, eh open for criticism yan. Kaya lang kasi, bakit tayo nagiging negatibo? Bakit tayo nagiging na-depress? Eh kasi inaasahan natin, ang gusto natin, magustuhan tayo ng lahat. Maaliw sa atin ng lahat. Eh yung realidad, hindi talaga. Kasi may mga taong mayroong mga issue sa buhay na hindi mo alam kung ano ang pinanggagalingan. Hindi mo alam kung bakit galit sa'yo, wala kang mga ginagawang masama. Hindi mo alam kung bakit naging ngit, -ngit sa ingit sa selos. Eh nag, no, ginagawa mo lang naman kung ano ang sa tingin mong makakapagpasaya sa'yo. Eh kadalasan din dahil nga ngayon, Meron tayong mga issue ng mga depression, anxieties. E isa sa pinanggagalingan niyan ay dahil gusto nating patunayan sa mga taong may mataas na expectation sa atin na kaya natin maging sa kung ano nila tayo gustong maging. Sabi nga po ng isang ano, no? may nagsabi, Stop! proving yourself to others. Instead, start improving yourself. Hindi sa para magustuhan ka. Kasi magiging toxic yan. Maraming toxic na tao sa paligid natin. Maraming toxic na tao sa social media. At kung doon ka tititig, doon ka magbababad, no wonder na de -depress ka. Ano bang ginawa ni Yesus nung siya po ay inaayawan? At yung punto na galit na galit ang mga tao doon sa sinagoga sa narinig nila kay Yesus, kaya gusto na nila itong ihulog doon sa bangin na kinatatayuan nila. Pero anong ginawa ni Yesus? Dumaan sa kalagitnaan at umalis. Bago ka pa malason, bago ka pa mamatay, umalis ka na dyan sa mga taong toxic. Umalis ka na dyan sa mga taong pinipilit kang ibang baguhin, pinipilit kang pasunurin, pinipilit kang umayon sa kung ano ang gusto nila. Ito nasa sa iyo po, no? Kung gusto mong mabuhay dyan sa mga problema, kung gusto mong mabuhay sa mga taong ang dulot ay problema lang sa iyo, nasa sayo po yan. Pero naririto ka ngayon, sana po mas marinig mo ang salita ng poong Yesus sa Sareno na ipinakita niya kung ano ang dapat nating gawin. Umalis ka dyan. Pumunta ka doon sa kung saan mas magiging kapakipakinabang ka. Pumunta ka doon sa mas mga taong mas deserve na marinig ka, mas deserve na makapaglingkod ka. Huwag mong ubusin ang oras mo, ang energy mo sa mga negative at mga toxic na tao. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, si Jesus ay hindi tinanggap sa kanyang sariling bayan. May pananampalatayang tinatanggap natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas at nananalangin tayo sa ngalan niya. Ang ating itutugon, Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga pinuno ng simbahan na naway magpahayag ng salita ng Diyos ng may tapang at isabuhay ito ng may paninindigan, manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga magulang na Kristiyano naway maging malakas upang makasunod kay Kristo na siyang daan at ang katotohanan at ang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang ating pagpapakasakit ngayong kwaresma, naway gawin ng higit na bukas na mapanligtas na pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga may sakit na nahihirapan sa kanilang kalagayan, naway makita ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay sa pamamagitan ng pangangalaga at malasakit ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, Tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Yesus. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama mga kahilingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon, agarang paggaling ng mga may sakit, at ang lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito ay namin sa ngalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. Magsiyupo muna po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang aming paglilingkod sa paghahain ngayon ay lubusin mo sa aming pakikinabang sa dulot mong kaligtasan, sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo ang aming maitumpak ang kinamias ng pagsalungan sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinarangal. Kaya kaysa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, inawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabing, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nang papasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Tawaan mo at pag-indapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhem Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus, sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Patawan ng Kristo. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng Banal na Komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o ng lay ministers, sumunod po tayo at maraming salamat po. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating po na Marso 7, 2024 araw po ng Huwebes sa ganap na ikaanim ng gabi. Makiisa po tayong lahat. At ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN at iba pang grupo o samahan ng ating simbahan sa ikaapat at huling Lenten Recollection po sa darating na Marso 5, 2024, araw po ng Martes. Bukas po ito sa ganap na ikapito ng gabi dito po sa ating simbahan. Ang ating pong tagapagsalita sa araw na ito ay si Reverend Father Daniel Estacio, Resident Priest ng Immaculada Concepcion Cathedral, Dioceses of Pasig na may temang Poong Jesus Nazareno sa Mukha ng Kapwa, Series 4, Kabataan. Inihahandog po ng simbahan ng kaya po ang Nazareno medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Faris Finance Office. Ang Nazareno medalyon ting biyernes at tinggo ay mabibili rin sa mga booth o tent na sa may BPI, Quezon Boulevard, at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 po ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size po ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Ang medium size po ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po na ating finance office ay tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon at tuwing biyernes at tingo po ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Mga paalala po sa mga nagsisimba Pagkatapos po ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan lamang po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Niesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagsasalo naming sa banal na pakikinabang ay magdulot nawa ng kadalisayan at magkaloob ng kapayapaan sa pamamagitan ng Esu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang na sa reno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala -dala nila, mga imahin at dasalan at lahat ng mga may karamdaman. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang ibigin at pagdilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Yesus Nazaren. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Yeso Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa ng a Jesus Nazareno inarangal kanamin nuestro padre Jesus Nazareno Nostro Padre Jesus, Nostro la...